Good morning guys. Ayan, so dito natin ngayon guys sa biyahe natin Bicol, Quezon Province, no. So kapon galing na tayo guys ng Naga City. Ayan, so tapos na tayo doon, no. So ngayon na lang guys ay habulin natin yung Lucena City naman. May dalawang drops tayo doon sa Lucena. Ayan, so andito pala tayo guys sa Gumaka, Quezon, sa tabing dagat, no. Magluluto lang tayo. Ay kakain lang tayo guys ng pang-almusal natin. So, ang oras natin guys ay alas 8:30. Hindi na ako nakapag-update kanina umaga guys dahil diretso-diretso na yung takbo natin. Umalis tayo doon guys sa parkingan natin ay doon guys sa Bicol Petroleum. May umalis tayo doon guys ng alas 10. Alas 10 ata yun. Tapos huminto tayo guys sa bandang Ragay. Kinaya yung antok at umalis tayo doon guys ng alas 5 na kaninang umaga lang. So, balikat ng oras natin tinakbo dito guys sa Gumaka. Ayan guys, no? Dito tayo sa gilid. Ayan, so sayang guys, mangingisda sana tayo. Sabay maliligo. Kaso hindi pwede guys dahil may obligasyon pa tayo. At may mga karga pa tayo dito guys sa deliver pa tayo. Na-recall. Kasi kaso lang yung ating lulutuin. Ayan guys, so papakita ko sa inyo. At marami-rami pa yung aming i-deliver. Ayan. Halos kalahati pa. Ayan guys, so may isda sana tayo. Kaso hindi pwede guys na dadaan tayo dyan. May isda tayo at mayroon pa tayong obligasyon. Saka na lang pag tapos na yung ating trabaho. Ayan. Wala na tayong trabaho. May isda at maligo sana tayo dyan guys. Oh. Ganda pa naman. Low tide oh. Ano pre no? Ayan guys, so low tide. Isda yun pre oh. No? Oh, hangin. No? Murag isda, no? Ayan. Tama tayo dito sa gilid, guys. Tingin tayo dito, guys, sa gilid-gilid. Ganda dito, may nagluluto dito, guys. Ay, malamig tabi, tabi. Lutay na lutay, guys, oh. Yan oh. Low-tide siya. Yun oh. Wala na siyang ulan dito guys, no? Pero sa Bulacan daw kagabi tumawag ako sa asawa ko. Wala daw tigil yung ulan doon. Maganda yung panahon ngayon dito guys. Araw walang hangin. So, araw pala ng linggo ngayon guys, no? So happy Sunday sa lahat dyan. At no? Sa mga nagsisimba dyan. God bless you all. Guys, kain tayo guys. Ayan. Ayun at yung tira natin kagabi. May paksi pa tayo. Kain. Yeah. Kain tayo. Kain tayo. Kain lang kami guys. Guys, tapos na tayong kumain guys. At ayan, palis na tayo. Going to Lucena City na tayo. Yeah, baby. And so karating tayo dun guys ay mga alas 11 na. Ay, mapunin tayo dun pre no? Abutan tayo ng hapon dyan. Guys. So dito na tayo guys sa bayan ng Lucena, no? So medyo mahirapan tayo ngayon dito guys sa ating pagpaparadaan dahil araw na tayo, no? At
marami nang nakaparada. Ayan o, bawat kantuhan. Guys, kakanan na tayo dito guys. Ay, kakanan ka kaliwa. Ayan. Ayan tayo sa BPI guys, sa parking. Hirapan tayo. Hirapan doon ang parada o. Ito, ano? Nakakaya. Down banda. Suma ni? Ano mo lang? Aba pre. Ay, di ko na. Ayan na lang. Guys, hirap lang. Video. Nakaparada sila guys sa mga kantuhan. Ito na ako. Nalagyan ng ano eh. Suma ni kaya? Guys. Guys, mahirap dito pa. Maga na talaga. Nahirapan din sa pagpaparadahan. Dito kaya tayo. Ito lang. Kaso haba pre. No? Ito mga tayo. Hindi mga pre kung lampas ba? Okay. Ha? Oo. Lampas pre? Okay. Yung pupunti pre. Atras ko pre ah. Yun guys, so may truck din pumasok. Nahirapan din oh. Tingnan muna natin dito, baka lampas. Ayun, hindi naman lampas, saktuhan lang. Ayun. So, gilid pa natin konti. Ayan, maluwag pa naman dito at malayo naman yung wire. And so, ayusin mo muna dyan yung postcard. I-ready mo na para pagdating ni Paring Pulbon. Nakahanda na yung ano. Ayan. Guys, papaayos ko lang muna yung mga ano. Itabi mo lang maigi yung mga dapat itabi. So, yun guys, update ko lang kayo mamaya guys pagbaba natin. Yan. So, i-videohin natin guys yung pagkartilya nila. Ay, kaya lang hindi pala guys, di natin basta-basta iwanan pala yung truck natin dito dahil dito sa bayan ng Lucena na to. Hanggang medyo maraming ano dito guys. Alam nyo na. Hindi naman lahat, no? So, mayroon lang talaga mga taong ayaw magtrabaho ng patas. Ayan. Ayan lang guys, no? Ilang yung to. Guys, umpisa na kami magbaba guys. Ayan. So, ayan na yung karga natin. Ayan. So, hindi naman masisira yan guys. Yung malayo yung pagdadala niyan. Gagamitin niya ng GR ang mahiwagang kartilya. Yeah. Kaya mo na? Kaya ba yan? Kaya yan. Yatin pa naman yan. Ano yan? Palusong. Kaya yan. Yan guys, sumagaan lang naman yan siya guys, no? Nasa 16 to 18 kilograms yan. So, hindi naman basta-basta masisira yan guys. Kasi guys, kung lima-lima yung anuin mo, tatagalan. At medyo may kalayuan yung pagdadalan, kaya sulit-sulitin na yung karga. Lang guys, maganda yung panahon ngayon dito, no? So, walang ulan at yan, makakapag-kartilya sila. Yung guys, hindi naman ano yan dahil lalagyan ng karton sa ibabaw para hindi matupi masyado yung karton, hindi mapwersa yung ano niya, yung washing. Ayan. So, habang magkakartilya sila guys, tayo ay magsasaing lang muna. Ayan. Saing lang tayo ng ating pananghalian. Isang buhay biyahero, postcard. Andun yun guys sa dulo, kakartilya nila. Ayan. Meron pang natira. 2, 4, 6. 8. So, hila. Last, isa na lang last na coating niya kay Prisyo guys. Ayan. So, pasa natin yung isang resibo doon sa isa. Yeah. Yung buhay delivery guys dito sa Lucena City. Hindi biro dito guys dahil hindi ka kasi basta-basta makakatutok dun sa tindahan nila at maraming na nakaparada at bawal din.
Pwede naman guys, basta wala na nakaparada. Pero sa ngayong ganitong oras, hindi ka talaga pwede yung ano doon. Yan, matik talaga. Nakartilya mo yan. Napakarami kasi sasakyan guys. Oh. Bawat kanto meron. Yung haba pa ng truck natin ay extended body siya. Tingnan lang natin yung ating sinaing. Abaw. Parang nangamoy Ano mo kasi apoy? Nangamoy tutong. Guys, buko kayo dyan. 20 lang isa. Sa update tayo at yan, mag-umpisa na naman tayo guys sa panibagong hilaan. So ito guys ay doon naman sa isang customer. Doon sa malayo to. Mga 3 kilometro siguro. Ay, 2. Mga 2 kilometers. Lalakarin ni GR. So, marami-rami pa tayong ibababa guys. Aabutan natin ng hapon dito. And guys, so game na. Okay. Ako maambon pa guys. Pero di bale. Inday-inday na ambon lang naman yan. Buhay biyaheros. Ayan. Layo yun guys, yung pupuntahan nila. Guys, so pangalawang hakot. Yeah. Solid to guys, solid. Ang hakot nila guys. Solid. Di bali guys, itong malalaki, yung washing na yan ay doon sa bodega at malapit-lapit na yan. Wala kang green. Ay. Solid talaga guys. Ito talaga ang buhay dito sa Lucena. Laban talaga sa postcardin. Sakit na ba? Gabal ba? Dalawa mo na. Hindi mo kakasya yan. Paiga ng dulo. Ganyan niya mo. Yan, ganyan. Para maano. Tapos pahiga mo na lang. Kahit patayo na yan, isang diretso Oo. Patayo mo na lang, parang ano mo lang siya ng gitna ba, lock. Hindi yan malalaglag. Tiwala lang. Yan. Ganyan. Ha? Alin, gulong? Okay lang yan. Yan, magaan lang yan. Ganyan lang, yan, ganyan. Paiga lang yung dalawa? Oh. Ayun lang ba? Ilan pa to? Ang dami pa to. Ito na lang pala, 4. Yung butal na dito na? Ipitin mo yung butal. Dito. Ano yan, mamaya sa paiga na lang. Di ba? Malaw? Hindi. Hindi yan. Basic. Basic yan. Bale, malapit na yung ano. Jay! Lingon-lingonin mo yung rice cooker sa ibabaw sa kanan mo. Silip-silipin mo. Yan na yun guys, ang last nilang hakutin. Sa tindahan yan. Lumipat na tayo ng pwesto. Ay, bodega nila guys. Yung pula-pula na yan. Ito na lang yung last na hakutin natin guys. Tsaka itong water cooler.
Ayan, 3. Kunti na lang guys. Gaan na naman yan guys. Ayan guys, uhilain na nila yan. Yun. Nakaliwa yan sila dyan guys sa unang kanto na yan. So yun lang yung budigan nila guys. Yung kulay pula na yan. May bihero. Sulit ah. Yun. Oras pala natin guys ay alas 5 na. So, trabaho pa rin tayo. Tuloy lang. Kunti na lang to guys. Ayan. Tapos bawasan din. Okay. So guys, yan, ito na yung last na drop natin. Ayan. A few moments later. Guys, magandang gabi guys. At yun, update tayo guys, no? So tapos na tayo mag-deliver. Ayan, luto na rin tayo guys. Nagluto na malingki ako kanina. Ayan, luto tayo ng ginataan. Adobo ako guys ng adobo sa gata. Manok to guys, manok. Ayan. So, ayan. Pinagpahinga ko muna yung mga napagod. Ako na bahala tumira dito guys, no? So, ayan, luto na at kakain. Kain na tayo, pre! Ayan, so tara guys, kakain lang kami, no? Kain tayo. Guys, kain na tayo. Ito, may tira pa tayong paksyo. Kunti na lang. Kain. Kain sa postcard. Napagod. Luuya. Luuya sa mga tao. Guys, kain tayo. Sarap na ito, luto ni Kuya. Sarap na ito, guys. Makita mo. Paka-paka na namang tinukanon. Tinit pa yung kanin. Baka pwede pa na siya doon. Oo, parang masama. Kain tayo. Kain na yung Team Jairos. Yung dos tatay? Oo, ata, parang nasuntok daw. Yan. Mukhang dalas na pakpan nila. Buti yan, di tayo nagtamba na wala tayo. Nandun tayo. Anak ng gulo yun. Man! Awat na tayo. Awat lang pero himan-himan. Bisaya din yung pre? Tama. Dapat din na sumunod na tanda. Kasi parang tatataka. Guys, so Bisaya ko lang ulo sa taon ko na yung. Ibang kayo, sabihin nga wala. kasi tayo kumain guys. Ayos.